sound test mic so welcome po ulit guys sa ating channel stock play at bago po natin pag usapan ng cryptocurrency ay huwag kalimutang mag subscribe sa ating channel and pakipress na rin po si all button para palagi po tayo ma update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about stock market and cryptocurrency don't forget subscribe ano, tapos click all button and syempre guys kung wala pa po kayong account at kung gusto nyo pong mag-invest at mag-trade sa cryptocurrency so pwedeng pwede nyo pong gamitin yung ating link na nasa description box ayun so pagka ginamit nyo po yon so meron po kayong less 10% sa mga trading fees ayun so malaking bagay na yun guys ano less 10% sa mga trading fees guys so mag start na po tayo ayun so unahin natin ito si bitcoin So, kay Bitcoin guys, ayan, so nag-pull back eh. So, after the breakout, right here, so we have a run up, then, ayan, so pull back tayo, ano. So, sa part na to, tignan natin kung makakawala rito sa may resistance. Ayan. So, syempre, So, our next resistance natin dito is sa, sa 59,000 na, no? Saan ba 59,700 area. Ayan. So, dito guys, right here. Okay. So, tignan natin kung siya ay maipupush dyan ulit, ano? To retest the next resistance, no? Ayan. So, as of now, siya ay maganda. So, bakit natin nasabing maganda yan, guys? Wait lang, no? So, based dito sa ating 4-hour chart, so, si Bitcoin po is nag-create ng inverse head and shoulder pattern. So, ito yun, guys, ano? So, we have here left shoulder, tapos sinunda ng big head, right? Then, we have here the right shoulder. Ayan. Okay? So, pagka guys, meaning possible, reversal tayo, no? So, meaning papataas. So, since, okay, sa kanyang breakout, eh, ano eh, ayan, no, ba diba? So, breakout, tapos nag ulit, or siya po ay nagkaroon ng throwback sa ating neckline. Okay? So, what's next is, kung si inverse head and shoulder is validated guys. So syempre magpo-push yan papunta rito sa target price natin ano, which is around here sa 62,000 ano. Ayan So base dito yon ano, eto sa may head natin. So sinukat natin yung head right here. Okay, ayan no. Tapos kinonnect natin kung saan siya nag -breakout. So dito guys nag -breakout. right here. Ayan. So, base po dito, yung ating target price is 62, ano? Ayan. 62K for Bitcoin. Tapos, mag-update din tayo kay ETH. Ayan. So, dito kay ETH, guys. So, same lang din ng movement, ano? Ayan, kay Bitcoin. So, copy-paste lang sila. So, dito rin kay ETH. So, same lang din. So, we have here inverse head and shoulder pattern. Ano? So, head tapos we have here right shoulder. Ayan. No? Ayan. So, bali parehas lang din. Ano? Right sa part na to. So, kay ETH nag dito. Okay. So, dito yan sa so 1,800 and possible mag-retest tayo rito, no? So, 1,860s. Ayan. So, dito guys, sa may resistance natin. Ayan. So, parehas lang sila ng chart guys. And kahit mag-overlay pa tayo ng chart dyan, no? Ayun, no? ba diba? So, halos parehas lang yung chart ni Bitcoin at ni ETH. So, next natin, Ayan, so medyo mainit kasi rito eh. Ayan. So next natin is yung request. Ayan. TWT. So dito kay TWT. Ayan, so i-check natin yung chart na to. So dito guys. Ayan. Okay. So maghanap tayo ng trend line. O oh, yan, so possible trend line to, no? Ayan. So, series of touches. 1, 2, 3, 4. Tapos, meron dito, ano, shake out, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Okay? So, dito guys, so, support natin is nasa, ayan, so, dito, no? right here guys ayan so malapit sa may trend line ano 0.57 dollar tapos yung resistance check natin yung resistance dito so resistance natin kay TWT or Trust Wallet ayan so dito guys ayan ano no? 0.67 ayan So ito po guys yung ating uh, first resistance ano. KTWT. And so sana makawala dyan. Ayan. Okay. Tapos sa part kasi na to parang ano siya eh. Para na para siyang double bottom ano. Not exactly double bottom pero mukha. Ay, mali. So ito yung first Ayan, tapos ito'y second na, no? Ayan, so mukha siyang double bottom pattern. Ayan, so sana ano na nga yun. Reversal na siya pa taas, no? Ayan. Next is bake. Ayan, so So, kay bake naman itry natin tignan sa BUSDT. BUSD, ayan. So, dito kay bake Ayan, so medyo okay to. Sideways, ano? Tapos nag-create na siya ng base dito. Ayan. So, eto guys yung sinasabi nating J-curve strat, ano? So, after the hype, okay? So, pump yan, then sell up. So, after the sell up, magsa-sideways yan, guys. Okay? So, siya po ay mag-create ng strong base. Bago mag-pump ulit, guys. Okay? Okay? So, dito okay, bake. Ayan. So, medyo siya ay nagkikreate na ng base dito. Ayan. So, ang pinaka na to is nasa 0.92. Ano ba 0.92. Diyan. So, malapit dun. Ano? Tapos, resistance. So, resistance natin dito. Ayan, so malapit dito guys, resistance. Ayan, sa so 1.28 ano. So sana makapanik dyan, tapos yung next resistance na natin is around here. Ayan, sa so 1.55. Okay. So sideways na to. Siyempre, pagka sideways na at siya ay nagkikirate na ng base, So, after the flip, ayan. So, syempre, mag-flip muna yan eh. So, supposed to be, ang ano dito, ang flip is, kapag ka nakapanik dito, guys. Alright. Ayan, sa area na to, no? Diyan. So, pag ka nakapanik dyan, guys, tapos, siya ay nagkaroon ng retest, tapos nag-pump, ayun. So, yun na, so, yun na po yung sinyalis, ano? Na siya ay talagang magpapump na. So, for now, okay, wala pang hype dito, no kay bake. Ayan. Kasi nga sideways pa siya. So, next natin is doji. Ayan. So, doji. Or dodge. <laughs> dodge coin, guys. Wala. So, medyo hindi po maganda si dodge coin, ano. Ayan. So, hindi siya makapanik dito sa may ano natin eh. Sa upper trend line, ano? 1, tapos ano ba yan? 2, 3, 4, and 5. Ayan. So, alam natin pagka symmetrical triangle pattern, so kung saan siya magbe-break out, syempre, dun pupunta yung ating price. Okay? So, dito, So just in case na hindi po mag-hold sa may ano natin sa may trend line, so, so possible malalaglag tayo sa baba. Okay? Sa baba guys ang punta, no? Or kung sa taas naman, so syempre Ayan, so this is a continuation pattern, no? Ayan. So far now, let's see kasi siya po ay nasa loob pa rin ng triangle, ano? Ayun, no? So, ang support natin dito kay Dogecoin is na sa 0.05 or 0.051 ano? dollar. So, dito yung guys, malapit sa may trend line right here. O, dyan. ayan. So, wala pa eh. No? So, next natin. So maraming nang hype dito eh. Key hat. Ayan. So i-check natin yung chart ni Hat ito. Check natin. Ayan. Super taas na na to eh. So dito po sa ano natin sa 4 hour chart. So looking bearish. Ayan. So bali support natin dito is here right here guys support 0.015 tapos yung next support is here ayan so marami tayong ano dito mga supports 0.013 okay so right now is medyo nag consolidate siya eh. or nagkaroon ng pullback guys ano ayan so Sobrang hype na kasi ito eh. Ayan. So, tignan natin kung magre-retest dito or even. Palalaglag pa rito sa may second support natin. Ano? Dito guys. Ayan. So, meron tayo dyang support. Ayan. So, siya ay overhype na eh. Ayan. Tapos. Okay, ano pa? so mag tayo dito. Ito si BTT. Ayan, so grabe guys yung ano natin, yung market, ano? Super bullish. Ayan. So, unahin natin siguro, ito si GTO. Si Gipto. Yung ba'y pangalan nito So, ang pagkakatanda ko dito guys, ano to eh? IEO sa Binance, ano? Ayan. Ayan. So, meaning po guys ng IEO is Initial Exchange Offering. Ayan na no? So, para siyang IPO. So, yun nga lang dito. Ayan. Siya po ay na-list. Or, asya uh, ay ano, no? na-open sa public gamit po yung uh, si Binance. Ayan, ano? Ayan. So, si GTO. Pero, di ko sure, ah. Ayan, sa pagkakatanda ko lang siya, ay IEO ni Binance. So, dito, guys. Right here. So, para siya nagkikrehit ng ano dito, ah. ng triangle pattern na yan. So, silipin natin sa 1R chart. So, dito sa 1R chart, so, medyo sideways, right? So, dito, so, resistance natin is here. 0.08 Okay, tapos yung ating support is right here Uh, dyan, ano 0.066 ayan so sideways pa ngayon si GTO oh. ayan siya ay overhype na kasi kumbaga ano ayan tapos yung next ano natin dito support level so just in case nanding mag hold no so dito na guys ayan sa part na to Ayan, so dito guys. 0.054. Ayan, no? So abangan natin ang pag baba ni GTO. Oh. So next natin eh ito, si Filecoin. FIL, okay? So balik tayo sa 4 r chart siguro. Ayan. So dito po sa part na to, So, yung ating support is nasa $138.5 dollars. Ayan. Okay. So, ayan. And tapos dito parang meron tayong trend line, you know? So we have here 1, 2, 3, 4, 5. And kung siya ay magkakaroon ng pullback guys. So possible is babalik tayo rito. Nasa may trend line na ano? Which is around here. So 155.8 or sabihin na natin ano no. $156 right here. Ayan. oh, ayan, ano? So, possible nga dito. Ayan, support level. Next natin is BTT. Ayan. So, kay BTT, ala, so, breakout na to, eh, no? Okay. Okay, so breakout dito guys. Okay, sa may resistance natin ano 1 2 3 4 5. So this is Ayan. So this is a Okay, ano to? Ascending triangle pattern to eh, no? So syempre ang target price natin diyan is yung height. height. Ayun. So, nahit na guys yung ating target dito. No? Pero tingnan pa rin natin. Ayun, baka kasi pumitik pa ito papataas. No? Ayan. So, value resistance dito kay BTT is around here. Ayan. O, zero 0.0053. Ayan no ano? So, tignan natin. Next is, ano pa ba? Yeah, so, maghanap tayo. Uh, wait. Drip. Saan so, si drip? Ayan. Ito. So i try natin si Drep. Ito. So dito guys kay Drep. So as of now, si Drep is nasa resistance Ano? Ayan. So kung siya ay mag-breakout guys, ito si Drep. So possible is siya ay mag retest dito no. Sa part na to. Ayan, so, pwede dito, guys. Ayan. 0.029, ano? So, as of now, siya ay nasa 0.026. Ayan. Then, yung support. Support level is here. Ayan. Ayan. 0.021. Ayan. 0.021, guys. Support level, ano? dyan, or so, kung magdadagdag tayo dito kasi parang ano to eh, oh wait lang, eh, sa so one archer tayo pumunta para kita, so, para siyang head and shoulder pattern okay, so, eto siya, wait lang ayan left shoulder, head, tapos, ayan oh, di ba? So, yun nga lang, dapat makapanik. Ayan. Pero still, possible pa rin kasi na ma-invalidate to eh. Okay? Since siya ay nasa resistance na. Ayan, si drip, no? So, tingnan natin. Let's go back. Ayan. So, ano pa ba? Ano pa ba, ba ang gusto nyo? Eto si Super. Super. Oy. So, sell off si, ano kayo? Si Super, no? So, bali support dito is na sa, ayan, dito, no? 3.8 dollars. Ayan. Support. Ayan. 3.8 dollars kay Super. So about ano to, no NFT guys, Super. At tapos ito pa. So trending din to eh, si StormX, no. So maganda rin yung fundamental nito eh. Ayan. So ngayon, si StormX or si STMX guys, So, tignan natin yung mga support and resistance. So, as of now, siya ay nasa resistance, guys. Ayan. right So, dito, guys, sa uh, 0.067. So, possible ang next support natin or yung first support dito kay Storm X is around here. O, dyan, ano? So, dito, guys, 0.059. Ayan. So, tignan natin, ano? Tapos dito meron tayong trend line. Ayan, so trend line here. ayun so possible niya dito, no? So dito ang balik kung siya ay rejected dito sa may resistance. Ayan. O diyan, ano? Oh,